Hi there, Assalamualaikum. Welcome back sa video series natin about developing web service with Node.js using Nest.js framework. Sa mga previous na videos, nag-set up tayo ng development environment for our web service na configure natin ang authentication, authorization, pati na rin yung sa pag-set up sa OpenAPI, just preparing para integration natin sa client side. But sa present na data natin, it is still using a dummy data na nag-reside sa memory. So this time, let's configure database integration. I'm thinking mag-set up tayo ng Postgres na database as our data source. Okay, so to proceed for database integration, let us refer again sa Nest.js na documentation. You can go to techniques, tapos you go sa database. Here, mapakikita mo na si Nest.js is redefined na para maka-integrate sa different database configuration. So, pwede SQL, pwede rin no SQL. And it's very much flexible kung ano yung ginagamit. So, in this demonstration, we will be using type ORM integration in order to integrate. So, although ginagamit dito is MySQL, sa atin, gagamitin natin Postgres para ma-demonstrate natin na si type ORM, hindi siya tied doon sa specific database. So, meron tayong tinatawag na repository pattern here. So, ang repository pattern is a kind of a design pattern that allows your application to connect sa different database without big change dun sa code base mo. So, yun. So, before we proceed, mag-set up muna tayo ng database natin. So, I'm thinking mag-set up tayo ng Docker, set up for our database. So, here, nag-prompt ako sa Copilot sa AI no, for our Postgres database with multiple users. Siya yung magpaparan sa database natin. Tapos, meron tayong admin, meron tayong operation, tapos meron yung public. Yun. So, nag-reply siya. So, meron tayong Docker Compose dito. So, kupain ko lang. And I'll try to understand and explain it to you. So, okay. So, copy ko lang. So, balik tayo sa code base natin. Docker Compose. I'm assuming nakaset up kayo ng Docker Desktop sa inyong machine. Yan. So, YML. Tapos, ipipaste lang natin yung code. So, like that. So, try natin na execute. To execute it, execute lang natin ang Docker Compose. Yan. Tapos, sasabihin mo yung command. So, pwede yan up, pwede rin down kapag gusto mo. Kung naka-up na siya, tapos gusto mo siya i-down. So, yung up is, ika-create niya yung mga containers. Tapos, ipapastart niya automatically. So, lagyan natin ng detach para mag-detach yung console dun sa pag-start niya. Okay. Yun. So, yun, nagpo-pull na siya ng Postgres. Nagpo-pull niya is Postgres 16. So, hintayin lang natin. So, after waiting, so nag-start na siya. So, nag-create na yung network, naka-create na siya ng volume, tapos yung container na-create na rin niya. So, okay, and configuration. So, with our Docker Compose, nag-pull tayo from official Postgres na Docker image version 16. Tapos, nag-set tayo ng environment. We specified the user, password, saka sa DB. So, root for username, password is a root password. So, you can totally configure this one. We use the default port, yung 5432. Tapos, nag-create tayo ng volume, Postgres data, kung saan natin i-save yung data ng database natin para ma-mount natin siya. Persist natin yung data. So, mapping it here. So, binding it dito. No? Map. So, in Postgres, the documentation of Postgres Docker. So, this is how you mount it like that. So, to test yung takbo niya, so nag-install ako ng extension. Pangalan ng extension is ito, so database client GDBC. So, you may install that as well.
So from here, so we can try, no? So add tayo ng connection. Add tayo ng, add tayo ng connection, Postgres. So, localhost pa rin, Postgres. Yung nilagay natin doon is root, tapos password is root pass. Tapos, ang database is, ano yung database natin? Ayan, my service DB. Paste lang natin. Try natin mag-connect. Yeah, successful naman. Very good. Okay, save natin yung connection. Yeah, na-save na siya. So, let's try if we can explore. So, you may use other client to connect to your Postgres database. No? Pwede rin ka gumamit ng pgadmin. So here, na-explore natin security users. Meron tayong users dito na root. So siguro create tayo dito ng several users. No? So first, create tayo ng bagong user. So kahit mag-create lang tayo ng user, mamaya yung mga grants. Diyan man later yung grants. So nahin natin, user go tayo ng admin na user. Tapos password yun siguro is admin pass. Gawa tayo ng another user. Siguro end user. And user, no? Yan. So, simple. Mix lang natin. So, yan. And user pass. Like that. So, execute natin. Play. So, dapat ma-execute. So, meron na tayong ito hindi na-execute na. Execute din natin to. Yan. So, dalawa na. So, at least makaka-configure ka ng different users para pwede mo makontrol yung privileges niya. So, balik tayo sa code natin. So, paano natin integrate yung database na ginawa natin papunta sa code base natin. So, let's go back to Nest.js. So, search ka dito sa type-orm. Under sa techniques database, so pwede ka dito. No? So, in this example, ang ginagamit niya is MySQL. So, in our case, gagamitin natin is Postgres. So, So, para lang. So, nag-search ako dito. Dito gagamitin natin instead. So, install tayo ng, parang pareho lang. Message step ORM. Tapos, instead of MySQL, install natin is PG. So, kind of the same. So, just want to demonstrate na nagsusupport din si type ORM ng different database. Okay, so balik tayo sa code base natin. Execute tayo, i-paste natin dito yung install command. Install natin. So, let's wait. Okay, so the installation is done. Balik tayo sa documentation ng Nest.js. So, from here, tapos na tayo dito. So, gamit lang natin is Postgres. Tapos, pwede na tayo mag-import ng type-orm sa application natin. So, to do so, import natin type-orm module. Tapos, import natin siya dito sa decorator. Okay, so going back here, so dito, so meron ng presently naka-import na user module at saka auth module. So insert lang natin siya dito. To do so, type mo lang type ORM. So dapat mag-italicate siya, no? Yan. So you may follow this one. Yan. So, tama ko lang. So, para ma-configure natin yung configuration niya, gamitan natin ng forward. Yan. So, merong feature forward async later on. So, gawin natin configurable yan siya. So, load natin configuration from configuration environment variable. So, pwede natin gamitin ito si forward async. But for now, para matest natin, ito yung gagamitin natin, itong forward. First is yung type. So, ano yung database na gagamitin natin. So, as you may see here, maraming options na database na sinusupport ng ORM natin. So, since gamit natin is Postgres, ito gamitin natin. No? Postgres. Yan. Then,
we specify the other parameters. No? So, yung host, meron siyang host. So, localhost, kasi naka-localhost sa atin yung database. Pero kung separate, di ba ang host, pero lalagyan mo na dyan IP address niya. Tapos, yung port na gamit natin, which is yung default port na pan natin. So, nakaspecify dun sa Docker Compose natin, which is ito si 5432. So, yan. 5432. So, yan yung gagamitin natin ang port. Later on, gagawin natin ito configurable. So, what else? Ano pa meron dyan? Yung username, password database, no? So, username, mukha tayo na root. So, kung na-root muna, maka-proceed tayo. So, let's use muna yung sa root. So, password is root pass. Tapos, ano pa? Database. No? So, based from Docker Compose natin, ang database natin is my service DB. Yan. So, copy ko lang, paste ko lang siya dyan. Okay. Tapos, ano pa? Entities. So, as of na, blanco ko muna, pero dito tayo maglalagay ng entities na yung gusto natin, yung mga tables natin, dyan natin lalagay. Okay? Yung mga entity names nila, yung class names. And then, synchronize. Ito, ginagamit na ito sa pag nasa initial development pa lang. Okay, so for now, yan lang muna. So, let's try if mag-work siya. So, parang natin. Npm run start dev. So, ayan, nag-run na siya. So far, wala naman siyang error. Ibig sabihin, kapag ganyan, nakakonect siya ng maayos. So, balik tayo sa documentation. So, gagawa tayo ng bagong entity. So, meron na tayong entity kanina. So, here, meron tayong folders entity, di ba? So, meron tayong user entity dito. So, let's use this, no? Itong kanan. So, yung entities natin, so, dito ginagamit niya is class. So, instead na interface, palitan natin yan ng class. Yan. So, yan. Palitan lang natin ng class. Tapos, lagyan natin ng decorator. Yan, no? Lagyan natin ng decorator. At entity. So, mapapansin mo, yung entity is galing sa type ORM. Yan. Ito siya. Lagyan natin siya ng primary. So, ito lang. Primary generated column. Primary generated column. So, import mo lang yan from type ORM. Yan, like that. Pwede mo ignore lang itong error dito kasi medyo strict lang talaga yung lengthing natin. Pero okay lang yan, mag-work yan. Okay, tapos yung the rest, pwede mo siya i-automatic at column na lang. Yan. Ito siya at column. Yan. Okay. Sige, yan. Password at column. So, import lang natin yung column. So, para automatic yan dyan. Fine. Tapos ito roles is medyo madami, no? Madami siyang roles. So, ignore muna natin yan. So, yan. Yan lang muna. Tapos, subukan natin. So, next na step is yung entities is dun sa kwan is ilagay mo yung entities. Yung ginawa natin na entity, no? So, ilagay natin yung sa app module. Punta tayo sa app modules. I-register natin dito. So, user. So, import natin yan dun sa entities. Ayun. Okay, so wala siyang error. Wala naman siyang error. So, ano yung effect niya? So, check natin yung database. Punta tayo sa database. Postgres, ito, meron tayo public. So, tables, as you may see, meron ng user na table. So, yun yung effect niya. So, kasi meron tayong synchronized true, automatic yan, i-create niya.
'di ba? So, yun. So, if you check the columns, nilagay natin ng columns, ID, name, username, at saka password, ni-create na niya automatically. So, gano'n kadali, 'no? Sige, tapos puwede natin mag-proceed like for example, yung sa user service ipa-include ipatawag natin sa kanya 'no. So yun, so meron tayong present na user service right here. So as of now, it's, getting data from, dito sa memory. So instead, is patawagin natin siya sa database. So to do so, ang user module is dapat i-import muna niya si type ORM. So this time gagamitin natin yung for feature, no? Yun. Okay, so punta tayo muna sa user module, tapos i-import natin dito. Gawa tayo dito ng imports. Yan. So marami. Yan. Array siya kasi pwede siya mag-import ng marami. So type ORM module. Tapos for feature. So as you may see, merong for feature, for root. Ang for root, ginagamit yan dun sa main application. Sa main app natin. No? Kaya root ang tawag sa kanya. Ito for feature is para dun sa mga sub-module. So, ang ipapass mo sa kanya is yung mga entities na gagamitin mo. So, in our case, ang gamit natin is si user. Si user, ipapass mo lang sa kanya. User, like that. Yan. Okay? So, ganun din yung ginawa niya dito. User. Yan. So, kapag tinawag mo na to, import mo siya sa user service, pwede ka na mag-inject ng inject repository. Ito siya, pwede mo to kopyahin. Punta tayo dun sa user service, pasok tayo dyan. Tapos, dun sa constructor niya, gawa tayo ng constructor, like that. You know? So, pwede ka, i-paste natin dun yung kinopare natin. No? So, inject repository, as sumisi, galing yan sa Nest.js type ORM. So, i-inject niya dito. Using yung user na entity, no? Tapos, itong repository, galing yan sa type ORM. Okay, so meron ka ng user repository. So, from dito, naka-inject na siya dyan, pwede mo natawagin ito siya para dyan ka kukuha ng data instead na dito sa hardcode dito. Yan. Susubukan natin. So, tanggalin ko yan, tapos palitan natin ito isa-isa. So, yung sa find all, paano ba? So, return, sabi mo lang, this, that. So, instead na dun ka sa array mo dati, so, tagin mo si user repository. So, meron siyang function na find. No? Find. So, pwede may parameter, pwede wala. So, magre-return siya kasi yung model natin, user, i-return niya is yung array of user na naka-promise. So, sabihin mo lang, async lang ito, no? Async. Yan. Tapos, return mo lang. Okay? So, meron ding find one. So, gano'n din, no? Find one, which is ang parameter na is username. So, return this, that, user repository, tapos find one. Yan. Find one, so ano yung options? Yung option niya. So, where? Kung may where ka dyan, where ID or where username is equals to username. Yan. Yan. So, yan. So, itong find one, magre-return siya ng ang magre-return niya, promise user, pwede null, no? Pwede null yung return niya. So, ito palitan ko lang ng null. Para mawala yung error niya. Okay, so ganun. So, yung sa create naman, parang pare-pareho lang. So, meron tayong dyan. So, instead na ito, ganito, mag-generate siya. So, bibigyan natin yung DTO. No? So, this that user repository, tapos mag-create ka. Create. Yan. Create. Ano yung parameter niya?
pag mag-create ka, yan. So, create tayo. So, create or insert. So, pwede mo ibigay si create TTO. Create TTO. Yan. So, create or insert, pareho lang yan. So, const user. Yan. So, yun. Tapos, this.user repository, kailangan mo i-save. Save mo yung user. Yan. So, yung save, magre-return siya ng bagong pwede mo i-return kagad. Yan. Yan. Okay. Save natin. Sige, subukan natin. So, access natin yung PA natin. Dito, so open natin localhost 2000. So, /API, di ba? Yan. So, subukan natin yung post tayo ng user. So, get muna. Get muna, try. So, pag try natin, unauthorized na. Yan. Hindi rin tayo makalagin kasi walang user. So, let's say, yung sa, tanggal lang muna natin ng restriction yung sa controller natin. Tanggalan muna natin. So, punta tayo dun sa user controller. So, instead na ganyan, i-count ko lang natin. Public. Anonymous pala. Anonymous. Yan. Allow lang natin anonymous. Yan. So, balik natin, execute natin to. Dapat hindi na siya mag-count. So, yun, nagre-return na siya ng empty. Tapos, mag-post tayo ng bagong user. Let's say, ito, try. So, dito siya tatawag, no? So, dun sa create TTO, tatawag niya yan. Okay. So, pariton lang natin. Yan. Parang whatever is the return, ma-receive natin. Doon. Okay. Which is, ang gagawin niya, re-return lang niya yung user na na-create. Okay. So, balik tayo. So, let's say, alagay tayo na dito. Let's say, Luffy, Captain, password niya, rubber, no? Momo. So, execute natin. Yun, na-save niya. Nakasave siya. So, ID niya, 1. Username niya, Captain, tapos password. So, if we get it again, execute natin ang get. Yun, nakuha na natin siya. Okay? So, ganoon lang. So, i-implement lang natin yung ibang methods. Yun. So, ganoon lang pag-integrate sa Type4M. And then, every time may bago kang idadagdag, automatic yan magre-reflect dito sa database. So, as of now, ang setup natin is ang synchronize natin is true. So, every time meron tayong babagong doon, so pag-save natin, mag-take effect siya. Pero, pagdating sa makapag-production na tayo, hindi maganda yung ganun. Kasi possible masisira yung data ng client natin. So, pag nasa production na to, kailangan natin i-set to false para gagawa tayo ng mga migration scripts para i-migrate yung old data to new data. Yan, okay? So, sa susunod, pag-usapan natin yung
configuration. Paano natin i-configure ito, itong mga parameters niya dito, making it configurable. The securing as well, na hindi siya naka-hard code, no? Kailangan i-secure natin ito. Kasi kung naka-hard code siya, hindi siya secure. If you have questions or clarification, just let me know in the comment section below. Thank you.